Banjos! Hello po kapamilya. Hanggang ngayon po hindi pa po natin naakyat yung may multo po na kailangan po natin akyatin. Tara po kapamilya, samahan niyo po ako akyatin natin. Ayan. Grabe. So, nandito po kami ngayon sa Natividad. Taping po ni Banjos para sa kanyang YouTube channel. Nandito yung yaya ko. Oh my God. Ang taas. Ayan. Nariyan ang aking alaga. Siyempre, wala siyang kapaguran. Hindi niya alam na matatanda na ang mga kasama niya. Oh. Kaway ka, Banjos? Matanaw. Wait, Hello po, go. kapamilya. Nandito na po tayo sa kung saan napakataas na may multo. Ayan. We're here, kapamilya. Wow! Finally. Kapamilya! Patay mo ka. Ay, sa wakas. Banjos, kaway ka dito. Hello po, kapamilya. Yes! Finally! Wait lang! Go!